Sawa ka na ba sa kakapain mo na luha? Kailangan kong mag-uwi para sa'yo, para sa'yo. Kayo, bayaan, manluloko. Bigis na ako sa pamumuno nyo. Sawa ka na ba sa kakapain mo ng luha? Kailangan ko mag-uwi para sa'yo, para sa'yo. Reklamo ang ating kapwa-tao, hindi nila alam, hindi nila alam. Sawa ka na ba sa kakapain mo na luha? Kailangan kong mag-uwi para sa'yo.